Bakit yan? Nahanguin na natin itong chicken thigh natin. Ayan ah. Crispy kakit yan ah. Ha? Balat pa lang oh. Takam-takam na oh. Ito, Burger King natin kakit yan. Welcome back to Andrew's Kitchen. Ngayong araw na ito, kakitchen, isang masarap na recipe ang ating gagawin ngayong araw na ito. Tatawagin natin itong Chicken Thigh Burger King ni Andrew's Kitchen. Ididibon muna natin ito, kakitchen. Alisin natin yung buto niya sa gitna. Madali lang magdibon na ito, kakitchen. Iwain nyo lang yung gilid ng buto niya yan. Ano yung buto niya, kakitchen? Ayan, ito na yan. Kakitchen, hugasan na natin ito ng malinis itong chicken thigh natin. Ayan. Kakitchen, ito na yung chicken thigh natin. Ang ano natin ngayon, itadry natin siya, kakitchen. Ito, may paper towel tayo dito. Para tumalab mamaya yung marination ng pampalasa natin dito. Kung wala kayong paper towel, kakitchen, pwede naman dito yung towel nyo, yung tawagin sa atin yung bimpo, pwede. Basta malinis, yung cloth. Basta ma-dry lang natin siya. Pagka basa siya, kakitchen, at minarinate natin to, magtutubig siya, hindi maganda. Kaya kailangan i-dry natin siya. Ayan o. Pahinantay natin, kakitchen, di mag-marinate na tayo. Nandito ang ating mga kakailanganin. Chicken thigh! At meron tayo ditong all-purpose flour. 1 cup na cold water. 2 tablespoon garlic powder, 2 tablespoon chili crush, at meron tayong 1 tablespoon pepper, 1 tablespoon paprika, at 1 tablespoon salt, 2 itlog. What are you waiting for, kakitchen? Umpisa na natin ang ating pagmamarinate sa ating masarap na Chicken Thigh Burger King ni Andrew's Kitchen. Kakitchen, imamarinate natin itong chicken thigh natin. Meron tayong crushed peppers dito, ayan o. Para medyo mangang-angang yung burger natin. At meron tayong garlic powder. Hati lang natin ito, kakitchen. Ilalagay natin yung kalahati sa all-purpose flour natin. At itong paminta, hatiin din natin. Itong paprika, hatiin din natin ito. Yan. At itong salt, hatiin din natin to. At maglalagay tayo ng oil dito, kakitchen. Para medyo madulas-dulas na makintab yung ano natin yan. Mga 1 tablespoon lang na oil. Imamarinate na natin to, kakitchen. Itatabi lang natin to, kakitchen. At maglalagay tayo ng mga pampalasa rin dito sa harina natin. Kung ano yung mga nilagay natin dito. Diyan, ito yung hinati natin garlic powder. Ilalagay natin to sa... Meron tayong harina rito. 2 cups ang harina natin. Ito yung salt natin, kakitchen, na hinati natin kanina. 1 tablespoon yan. Ito rin yung paprika natin. Hinati rin natin. Ito yung pepper natin, nati din natin kanina. Mimix lang natin to. Diyan. Lalagay natin to sa pan. Dito tayo magbabatter ng chicken thigh natin. At meron tayo ditong 1 cup na water. 2 eggs. Lalagay tayo ng 2 itlog dito. At 1 cup na water.
Maglalagay rin tayo ng salt. Maglalagay lang tayo ng mga 1 teaspoon lagi dyan. Para may lasa yung breading natin. Yan. At mimix natin to. Cold water itong gamit natin. Ito na yung itlog natin tsaka yung tubig natin na malamig, ka-kitchen. Ang gagawin natin ngayon, ito yung chicken thigh natin. Lulubog natin siya dyan. At ilalagay natin ito rito sa harina. Iayos lang natin yung skin ng chicken thigh natin. Tabunan lang natin ng harina, ka-kitchen. At ipiin natin para lumapad siya. Yan. Para maganda sa burger natin, sa buns. Baliktarin natin yun. Pagpag natin, ka-kitchen, hindi nyo pwede na. Yan. Tabi lang natin ito rito. Yan. Yung pa rin, yung isang kamay nyo, yung basa, sa basa. Yung tuyo naman isa, sa tuyo. Kaligyan, ito na yung mga chicken thigh natin na minarinate sa floor. Binatag natin sa floor. Kaligyan, nagprito tayo ng isa, yan na, bilagay na natin. Ito na yung isa natin, kaligyan. Crunchy, crunchy. Wow, ang sarap sa burger na ito. Ito natin lagay kaligyan. Sarap. Yak! Kailangan mainit ang mantika natin bago natin ilagay ang ating chicken thigh para crispy ang chicken thigh Burger King. Kaligyan, nahanguin na natin itong chicken thigh natin. Ayan o. Crispy, crispy kaligyan o. Ha? Balat pa lang oh. Katakam-takam na oh. Lalo na kaya kung kakainin na natin to. Yan. Yan, meron tayong coleslaw rito na binili natin sa supermarket na mix na siya. Yan. Maglalagay tayo ng mayonnaise. Gagawa tayo ng coleslaw. Yan. At ketchup. Lalagay tayo ng pepper, konti lang kakityan, mga 1 teaspoon yan. Salt, mga 1 teaspoon lang. Ito sugar, 1 tablespoon. Kailangan medyo manamis-namis yung coleslaw natin. Mix lang natin siya kakityan. Kakityan, eto na ang ating coleslaw ni Andrew's Kitchen. Napakasarap na kakityan. Tama-tama lang yung tamis niya. Tsaka medyo meron siyang angang na alat. Ang sarap, kakityan, try nyo. Promise. Timbater natin, kakityan. Gaganyan lang natin itong burger natin yan. Ito. Mag-a-assemble na tayo ng chicken Burger King natin, kakitchen. Ito yung mga tinosted natin na burger buns. Ngayon, maglalagay tayo ng coleslaw. Ito yung coleslaw natin na in-assemble. Lalagay natin ngayon dito. Yan. Paikot lang natin. Mga 2 tablespoon para yummy. Yan. Ang sarap na itong burger chicken thigh natin. Yan, kakitchen. Assemble na natin yan. Maglalagay tayo ng kamatis. Yan, oh. At ilalagay natin itong chicken thigh natin na na crispy. Ayan, oh. Hanap tayo ng medyo malaki-laki. Wow!
Look at that, kakitchen. Maglalagay tayo ng onion. Yan. Back to back ang gulay natin, kakitchen. Kamatis ulit. Yan. Lettuce ulit. Coleslaw ulit. Yan o. Siyempre, ito na yung inaantay natin na cheese. Yan. Kaya tinawag na Burger King. Ito na ang ating Chicken Burger King ni Agros Kitchen.